Ayari na naman! Yo! Ay, hindi. Lumabang ka. Big Days naka ano? Nakauna na si Gab eh. si Big Days. Bulto. Nalo tayo na isa. Gab versus Big Days. Oh, Big Dice. Big Dice. Yan. Ayan, oh. Kasi laban mo yan. Si Big Dice, lalabanan yung pointing niya. Oo. Para hindi yung ano. Oh, ganun. Break. Dito ka. Sige lang. Para hindi lumipat ang angulo. Sige. Yan. Ayari na naman! Yo! Ay, hindi. Lumabang Big ka. Days naka ano? Nakauna na si Gab eh. si Big Days. Oo, nakadali rin. Nakadali si Big Days. Oh, ayan na. Break. Nakauna si Gab kaso ano? Para hindi siya mahirapan maglakad. Ay, nagagamot. Hindi. Ano din? Bago pa rin. Puruan din. Napuruhan din yung kaibigan. Oh, kasi nagkagatan sila eh. Tagalog ko eh. Masama yun. Oo. Ayan, gumagapat sila pareho. Ako tao, gumagawa Nakauna pa to. Nakauna. Nakalaglag lang si Big Days dahil sa biglas eh. Oo. Nasaktan eh. Binitawan niya. Masama yung tama niya pag binitawan niya. Oo. Pero dasal. Sana manalo si Gab. Tibay ng pointing eh. Pasok eh. Wala, talaga siya pareho. Naku tao, naglalakad pa yung gagawin ito. Ilaglag mo na yan, boy. Wala. Laglagin mo na yan. Laglag mo na. Kayas na lagay niya yung kaya. Kayas na. Bakit na yan? Yan, ganyan. Wala na. Polo. Ayun na. Kumagat na. Ayun na. Naglaban ulit sila. Wala na. Ay, nakagat na. Wala. Nagising tuloy sa kanya. Tulog na ako. Okay, sige ko. Wala. Okay guys. Panalo si Big Dice. Kasama tayo kay Gab. Okay, so good game, nice game. Okay. Nakachamba siya sa pointing niya. Big Days versus Gab ulit oh. Okay. Na naman?